So ayun guys, good morning. Nag-morning service tayo dito sa Chevrolet Trailblazer. Tapos ang problema kasi nito, habang umaandar yata, tapos biglang namatay. Tapos sinubukang palitan ng battery, umandar uli, naiuwi naman ni sir dito sa bahay nila. Tapos isa lang ang magiging problema nito pag ganito, charging system. Kasi mayroon daw lumabas na rin dito na malfunction, so yung sa charging nga tinuturo. Pero ito kasi ang issue ng Trailblazer, katulad ng mga Toyota, tapos yung ibang gumagamit ng one way clutch na pulley para sa alternator, doon kadalasan nagkakaroon ng problema. Check natin yung battery voltage, nasa 11 volts na lang. So pag ganitong issue, ang kadalasan magiging problema dyan itong one way clutch. So pwedeng umikot na itong one way clutch nya, kaya hindi na sumasabay yung rotor para mag-charge. Pero ang gagawin ko dito, ibababa ko pa rin yung alternator, tapos i-check up yung pinakalaman niya kung anong naging problema talaga. Bali kakalasin ko na muna ito. Pero madalas yan itong nagiging problema dyan, yung one way clutch nya, yung pinaka pulley. Ngayon, magbaklas na muna tayo kasi okay naman yung system natin. Hindi na siya talaga nabibire. May D40 ka sir, WD-40. Ayan guys, good morning. Binalikan na natin yung Trailblazer na ginagawa nating alternator kasi hindi umaandar. So biglang tumirik yan kasi. Ngayon, andito na yung natin, one way clutch na pulley para sa alternator. So bali kinabit ko na. Tapos bakit nga ba nasira yung natin, one way clutch na pulley para sa alternator? Ang isang rason na nakita ko, itong auto tensioner hindi na nagpi-play. So pag hindi na kasi nagpi-play yan, wala nang bouncing. So pag pag nag-high revolution ka kasi, nagpi-play o kaya naka-idle. So kung hindi na to nagpi-play, naka-fix na lang yan, so pwedeng mapersa talaga yung mga bearing natin. So katulad ng sa alternator. Ngayon ang gagawin ko dito, ibabalik ko na muna lahat ng kinalas ko para mapaandar natin at makita yung reading ng charging niya kung okay na. Tapos isa pang ni sir, yung nalabas na service soon dito na na lumalabas. So pwede kasing ang alternator kasi natin connected ng computer box to. So mayroon siyang connection para sa computer. So pwedeng wina-warning ng computer na hindi nagkakarga yung natin, alternator. So ayan guys, umpisan ko na muna ng ibalik tong mga kinalas ko.
So yan guys, umandar na rin pala yung ano natin, yung sasakyan na Chevrolet. So bali na paandar ko na, tapos double check, nag-scan na ako ng system. So bali ito na yung lumabas sa system natin. So yung ECM dati meron tong code na crankshaft. So gawa nga ng hindi siya umandar, ano. Tapos ito na yung pinaka main ano natin, pinaka main trouble, yung BCM, BCM. Itong may ibang nasa baba na to, apektado na lang to ng body control module. Itong BCM na to, nakakunik kasi to sa ano natin, sa ground ng power, yung ground ng battery. So ang gagawin natin dito, i-clear ko na lang to lahat. So magre-react talaga ito gawa ng BCM nya. So nawalan siya ng power doon sa ground natin, kaya nagkaroon ng ganyang code. Kaya ang gagawin natin dito, clear na lang to. So i-clear na natin to. Patayin na lang muna natin yung makina. So switch on. Ayan, switch on lang tayo para maklear natin tong fault code. So ano, DTC na tayo doon. Clear na tayo dito. So ayun, na-clear na yung iba. Ito lang yung medyo makulit, ayaw matanggal. So invalid data received from steering wheel angle sensor module calibration not learned. So enter tayo dito. So ano kayang problema nito? So punta tayo ng special function. Place the vehicle on a flat level surface and remove all weights. Okay. Press the confirm button to start. So ang sabi, kailangan diretso yung manibela. So nakatagilid pala yung manibela niya, kaya hindi matanggal yung sa ano, sa steering. So gawin natin dito, start muna natin uli. Diretso natin yung manibela. So bali diretso na yung manibela natin.
So kaya pala nag-react yung sa ano natin, steering angle. So okay. So pag hindi pa siya na-delete, i-try natin sa magandang level na ano. Procedure complete. So check natin uli. So try natin delete ulit ito. So andun pa rin siya. Special function ulit tayo. Place the vehicle on flat level surface and remove all excess weight. So, wala naman siyang ano, masyadong mabigat na kalagay. Press the button to start. So left yung tinuturo niya. So pwedeng may problema sa ABS. Kasi ABS sensor yung tinuturo niya. May nakalagay na ESP. So hanapin muna natin yung ESP na yon, itong sa BCM na to, kasi yun ang nagre-react sa kanya. So try natin uli ng clear. If all this can be cleared, ignition must be on or service mode at the engine propulsion system must be off, inactive for push start. So ito lang yung medyo makulit. Ayan, no, pabalik-balik lang. So try natin sa learn. So ayun, okay na. So ang ginawa natin dito, nire-learn lang natin. So ayun guys, pasensya na at biglang naputol yung video natin kasi mayroon biglang tumawag. Pero naging okay naman yung ano natin, troubleshooting dun sa Trailblazer na no crank, no start. Yung last part na dinidelete po pala natin na trouble code ay dun pala yun sa ano, sa steering angle, kaya pala hindi siya ma-delete gawa ng nakatagilid yung pinaka steering wheel niya. So kaya ang ginawa natin, idiniretso muna natin yung steering wheel para ma-i-relearn uli natin or ma-i-reset dun sa program ng computer. So yun, naging job na ulit tayo dun sa no crank no start na Trailblazer. So ayun uli, magandang umaga sa inyo mga bossing. Thank you po ulit sa tiwala sa
Autorad Automotive Technician. Magandang araw po ulit.